Si Vanjo Merano po ito at welcome sa Panlasang Pinoy. Makikiuso lang po muna ako dahil ang lulutuin nating dish ay naaangkop sa panahon ngayon. Sigurado ako karamihan sa inyo ay meron itong mga sangkap na kakailanganin natin. Tatlo lang naman yan eh. Meron niyang sardinas, instant noodles, at itlog. Ang tawag sa ating lulutuin ay tortang noodles at sardinas. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito sa ating tortang noodles at sardinas recipe. Isang balot ng instant noodles. Isang maliit na lata ng sardinas and tomato sauce. Itlog. Gagamit din tayo ng dahon ng sibuyas na chinop ko lang. Sibuyas. Hiniwa ko lang ng maliliit. Ito naman yung harina, ground black pepper, at ng asin. Bukod dito, kailangan natin ng tubig at ng mantika. At ito yung kompletong listahan ng mga sangkap na yan. Kung handa na kayo at kumpleto na rin yung mga sangkap, tara na, samahan nyo na ako magluto. Iluluto ko muna yung instant noodles. Kaya naman nagpakulo ako ng tubig sa isang cooking pot. Nilagay ko na yung instant noodles dito. Tatakpan ko lang para malutong mabuti. Habang niluluto yung instant noodles, ipe-prepare ko muna yung sardinas. Paghiwalayin ko lang yung laman ng sardinas at yung sauce. Yung laman ilalagay ko lang sa isang malaking bowl. At pagkatapos ay dudurugin ko lang ito o imamash ko lang. Yung sauce ng sardinas itatabi ko muna ha. Lulutuin ko yan maya-maya lang. At magkakrak lang ako ng 2 pirasong itlog. At ilalagay ko na dito sa bowl na may sardinas. At pagkatapos ay hahaluin ko lang itong mabuti. Yan, so sisiguraduhin ko lang na nahalo na yung sardinas at yung itlog. At maglalagay lang ako ng seasoning para naman magkaroon ng konting lasa ito. Ito na yung ground black pepper at asin. Itutuloy ko lang ang paghalo para lang ma-distribute itong seasoning sa niligay ko. At pagkatapos, isa-set aside ko muna itong mixture. I-check ko lang yung niluluto kong instant noodles. At this point ay malambot na itong instant noodles, ready na to. Ilalagay ko lang muna ito sa isang malinis na bowl. Ipapa-cool down ko lang. At itong tubig na ginamit ko sa pagpapakulo, dyan muna yan, gagamitin natin yan maya-maya lang. Once na nag-cool down yung instant noodles, ilalagay ko na to sa bowl na may sardinas at itlog. Tandaan niyo dapat nag-cool down na to. Huwag kayong maglagay ng mainit pa yung noodles dahil ang tendency niyan maluluto kagad yung itlog habang hinahalo. Ayaw natin mangyari yan. So yan, hahaluin ko lang ito hanggang sa ma-distribute na lahat ng mga ingredients. At kung mapapansin niyo yung mixture medyo wet pa. Although pwede itong itorta ng ganitong consistency, para sa akin mas gusto kong sigurado. Kaya naman naglalagay ako ng all-purpose flour o yung tinatawag nating harina. At maglalagay din ako ng green onion. So naglagay ako ng harina para may extra binder tayo. Ang trabaho kasi ng binder ay pinapakapit niya to lahat ng mga ingredients. Para kapag pinirito na natin itong torta, sigurado tayo nakapit na kapit. Kumbaga hindi maghihiwala yung noodles dun sa ibang mga ingredients. Itutuloy ko lang ang paghalo hanggang sa maging well-distributed na lahat ng ingredients at pagkatapos, iprito na natin to. Pagpapainit lang ako ng mantika sa isang pan. At oo nga pala, yung noodles na mixture, hiniwalay ko lang. Hinati ko sa 2. Niligay ko lang sa platito at pinorma ko na. Parang gumagawa lang tayo ng ukoy kung napanood yung ating ukoy video. Yan, so in-slide ko lang itong mixture at ipiprito ko lang ito sa mahinang apoy between 1 to 1.5 minutes o hanggang sa maging light brown na yung kulay nung side na nasa ilalim. Yan, at nagtatap pa ako ng green onion. Para talagang kumapit yung green onion, itutulak ko pa ito gamit ang isang spatula. Yan, para sigurado lang tayo. Yan, and at this point ay itutuloy ko lang ang pagprito hanggang sa maging ready na o maging lutong-luto na yung side na nasa ilalim. Pagkatapos ay ibabaliktad ko na to. At once na mabaliktad ko na itong tortang noodles, ganun uli yung gagawin ko sa kabilang side.
So nasa mahinang apoy pa rin tayo at itutuloy ko ang pagprito between 1 to 1.5 minutes o hanggang sa maging light brown to golden brown na yung kabilang side. At once na maluto na, tatanggalin ko lang ito dito sa lutuan at ililipat ko lang ito sa isang serving plate. At ibabaliktad ko rin ito bago ilagay sa plato para yung side na may green onion yung makikita natin. At kung mapapansin ninyo, naka-incline ito ngayon para lang tumulo yung excess na mantika. Siyempre ayaw natin ng mamantika na torta, di ba? At yan, ready na to. Itutuloy ko lang yung pagluto dun pa sa isang mixture gamit yung same steps. At once na maging ready na, lulutuin ko na yung sauce ng sardinas. Gamit yung natirang mantika, ang gagawin ko yung magigisa lang ako ng sibuyas. Papalambutin ko lang ito. At sa oras na lumambot ng sibuyas ay ilalagay ko na dito yung sauce ng sardinas. Ginigisa ko lang yung sauce ng sardinas sa sibuyas para naman mabawasan yung lansa nito. At para lalo itong sumarap. Pagkalagay ng sauce ay hahaluin ko lang ito. Mabilis lang itong pagluto na to, mga 30 seconds lang ready na to. At kung meron kayong extra na kalamansi, pwede kayong magtiga ng isang pirasong kalamansi dito. Naglalagay lang din ako ng extra pa na dahon ng sibuyas. Haluin ko lang ito at maya-maya lang ay ilalagay ko na doon sa ibabaw ng tortang noodles at sardinas. Mabalik tayo doon sa natirang tubig kanina. Pinakuluan ko lang to. At pagkatapos ay ihahalo ko na dito yung beef powder dahil nga beef noodles o beef mami yung aking ginamit. O diba, mas mapapasarap yung kain natin kasi meron pa tayong mainit na sabaw sa tabi. Ilalagay ko lang muna yung sarsa ng sardinas na niluto ko sa ibabaw ng torta. At pagkatapos ay isuserve ko na to kasama yung mainit na sabaw. Pwede ninyo itong kainin ng ganito lang o dun sa mga may hilig sa kanin, pwede nyo pa itong kaninan. Kahit maraming carbs, basta mag-enjoy kayo, okay lang yan. Ito na ang ating tortang noodles at sardinas. Sana may natutunan kayong bago. At kung okay sa inyo itong ating video, huwag nyo sanang kalimutang i-like at i-share. Para doon naman sa ating mga kaibigan na lagi nagko-comment. Nako, eto, shoutout muna para sa inyo. Hello kay Joshua Puzon Agkawili. Hi rin sa'yo, Kim Verley. Dimple Bueza, Ralph Jerwin Madayag. Hello sa inyo. Hi rin kay Kurt Ramirez. Affordable Recipe Studio. The Aiceneros. Food and Workout. Hello. Hi kay Mama Bear at kay Lord Patawad. Yun po yung kanyang pangalan. Almi Cabarubias, Nanay Ichut's Diary. Edong 168. Lenny Wong, Rosalie Gravines, hello sa inyo. Hi, Lori Wayland at Mr. Lonely Boy. Mark Inthin, Arna Latip at kay Daisy Watco, hello sa inyo. Hi, Dilin Rosete Kasaway at kay Simple Life. Hi sa inyo at maraming salamat sa lagi ninyong pag-comment. Para doon naman sa mga hindi pa nagsasubscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel, iniimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe na. Paki-check lang yung subscribe button na makikita ninyo sa ilalim ng video. Paki-click lang yan. At huwag niyong kakalimutan na i-allow yung notification, ha? Nang sa ganun ay ma-inform kayo ng YouTube tuwing meron tayong video na in-upload. Huwag sana kayo magsawang tumangkilik sa Panlasang Pinoy dahil marami pa tayong mga exciting videos na i-upload. At having said that, di magkita-kita na lang tayo sa susunod na video, okay? Hanggang sa muli.